Hi guys! My name is Kenny and welcome back to my YouTube channel. In today's video, ang gagawin ko is i-share ko sa inyo ang aking review about Ate Anne's The Ultimate Beginner Brush Set. So, if you guys want to know kung sulit ba yung 500 pesos nyo dito sa set ng brush na to and kung maganda ba yung quality and performance ng mga brushes, just keep on watching. Bago tayo mag-proceed sa demo and sa review ng mga brushes, I just want to say congratulations muna kay Ate Anne kasi as a subscriber, sobrang nakaka-inspire and nakaka-proud. Kaya Ate Anne, if you're watching this video, congratulations! Also, thank you so much din kay Ate Anne for sending me the brushes. Sobrang excited na ako na gamitin sila. Even though I got the brushes for free and I'm a big fan of Ate Anne, kilala niyo naman ako guys when it comes to product reviews. I'm very straightforward and transparent. If I don't like something, hindi ako magdadalawang isip sabihin sa inyo yon because that's how it works and ganun ako mag-review ng products. In my opinion, hindi naman ako yung magbe-benefit kapag sinabi ko yung mga negative sides ng products. Yung brand yung magbe-benefit doon kasi diba, pwede na lang gamitin yon para ma-improve yung product if ever na may kailangan i-improve. Of course, kayo din guys, magbe-benefit din kayo doon kasi diba, at least malalaman nyo yung pros and cons ng product para makapag-decide kayo kung bibili ba kayo ng product or hindi. Basic information about the product, 500 pesos yung presyo niya, 10 pieces yung brushes na kasama sa set, meron siyang kasamang bag kapag binili nyo and available siya sa Shopee. Unfortunately guys, right now, sold out yung mga brushes pero i-follow nyo na lang si Ate Anne sa Instagram account niya para ma-notify kayo kapag available na ulit sa Shopee account niya yung brush set na binibenta niya. To save time, off-camera ko na lang ginawa yung kilay ko and yung brush na ginamit ko guys is itong small angled brush. At first, nakala ko hindi ko siya magugustuhan gamitin kasi sobrang sanay na ako dun sa marionette brush na matagal ko nang ginagamit but in all fairness with this one guys, sobrang bilis niya gamitin na pangkilay. As you can see guys, I was able to create a very sharp and precise brows using this brush. Kaya for me, sobrang okay nitong brush na to. And another thing na nagustuhan ko dito sa brush na to is that yung bristles niya, hindi siya sobrang soft and hindi rin stiff. Kaya sobrang bilis niyang i-control kapag ginagamit siya sa kilay. Para sa akin guys, feeling ko mas bobongga pa tong brush na to kung meron siyang kasamang spoolie sa kabilang side. That way, hindi nyo na kailangan kumuha pa ng ibang tools kapag nagkikilay kayo. And para sa akin kasi, mas convenient and mas madali kapag ganun. By the way guys, pwede nyo din gamitin tong brush na to sa paggawa ng winged liner. So if you like doing that, sobrang perfect na tong brush na to kasi yung dulo ng brush guys, super nipis, kaya perfect siya. Ngayon naman guys, ang brush na susubukan ko is yung concealer brush and gagamitin ko siya to carve out my brows para mas magmukha siyang sharp and precise. And then, yung concealer na i-apply ko is yung Maybelline Fit Me Concealer in the shade Sand. Eto na guys yung itsura ng kilay ko after using the brush to apply the concealer and in all fairness, okay din siyang gamitin. Dahil manipis yung tip ng brush, nagawa niya magmukhang sobrang crisp, precise, and sharp ng brows ko. So, if you're into that guys, kung mahilig kayong mag-carve out ng brows pag nagme-makeup kayo, feeling ko magugustuhan nyo tong brush na to. Feeling ko guys, pagdating sa spot concealing, okay lang din gamitin tong brush na to. But when it comes sa under eye area, since maliit siya and medyo stiff siya ng konti, feeling ko hindi siya maganda gamitin for that. Medyo mahihirapan kayo mag-blend. But overall for me, okay yung brush kasi as you can see, nagawa niya talagang maganda yung kilay ko. Aside from spot concealing and cleaning the brows, pwede nyo din gamitin tong brush na to guys na panglinis ng edges ng lips nyo after nyo mag-liquid lipstick. So, kung gusto nyo na mas magmukhang perfect yung shape ng lips nyo after nyo maglagay ng lip product, sobrang perfect gamitin na tong brush na to guys. Nakapag-prime na ako ng face using ANNE Cosmetics Blur Primer. So, ngayon naman guys, ang susubukan nating brush na pang-apply ng foundation is yung flat angled kabuki brush. Yung foundation nga pala guys na gagamitin ko today is yung Maybelline Fit Me Foundation in the shade 128. Ito yung itsura ng face ko guys after using the flat angled kabuki brush to apply my foundation and oh my god, sobrang impressive kasi ang bilis niyang gamitin to apply and to blend the foundation. Kagaya lang siya nung flat angled kabuki brush ko or no,
flat kabuki brush ko from Sigma. Yung finish niya sa face, guys, halos parehas lang, kaya ang bongga nito. At first, akala ko hindi ko masyadong magugustuhan to kasi if you guys know me or kaya kung matagal na kayo nanonood ng mga videos ko, I'm very sure alam nyo na I love using beauty blender kapag nag-a-apply ng foundation. But in all fairness dito, guys, ang bilis niyang ipang-apply ng foundation sa face and as you can see, ang perfect ng finish niya. Maganda. Bukod sa mabilis siyang gamitin sa face and mabilis i-maneuver, isa pa sa mga nagustuhan ko dito sa brush na to is yung bristles niya kasi as you can see, it's very dense kaya hindi ganun kadami yung foundation or yung product na nasisip-sip ng brush kaya sigurado kayo na kapag ginamit niyo yung brush, hindi ka agad mauubos yung foundation na ginagamit niyo. I'm not gonna lie, medyo nagkaroon ng streaks yung sa cheek area ko nang ginamit ko tong foundation na to. Pero personally for me, hindi naman siya ganun ka-big deal kasi kahit sa Sigma F80 brush ko, nagkakaroon din ng streaks. So, just to make sure na flawless yung finish ng foundation nyo, kapag ginamit nyo tong brush na to, ang gawin nyo, circular motion dapat yung pag-apply nyo ng foundation para sobrang flawless and maganda yung finish niya. Overall for me guys, okay na okay itong brush na to kasi like I've said, yung finish ng foundation ko with this brush, kagaya lang din ng finish ng foundation ko kapag gumagamit ako ng mamahaling brush. So ngayon guys, magko-conceal and highlight na ako and yung gagamitin kong concealer is yung Maybelline Fit Me Concealer in the shade Sand and para i-blend siya, ang gagamitin ko is a damp beauty blender. To set my face para hindi mag-move yung foundation and yung concealer na nilagay ko, ang gagamitin ko is itong Coty Airspun Loose Face Powder and para i-apply siya sa face ko, yung same beauty blender lang na ginamit natin kanina yung gagamitin ko. Ngayon guys, para i-remove yung excess powder na nakalagay sa face ko, yung gagamitin ko is yung powder brush. So, natanggal ko na yung excess powder na nilagay natin sa face using this powder brush and I love this brush so much kasi guys, sobrang soft and fluffy ng bristles niya kaya kapag ginamit nyo siya sa face, hindi siya masakit tapos since malambot nga siya guys, hindi niya na-disturb yung foundation na nilagay natin sa ilalim ng powder. Kaya for me guys, I love this so much, ang bongga niya. To warm up my complexion and bronze my face, yung gagamitin ko is yung powder brush lang din kasi yung shape nito guys, kaparehas lang nung ginagamit ko na brush pang bronze. So, subukan natin kung okay din ba siya na pang bronzer. Okay guys, sobrang love ko na tong brush na to kasi hindi lang siya perfect for powder, perfect din siya pang bronze. Dahil hindi ganun ka-dense yung bristles ng brush and malambot talaga siya guys, as in very gardenia, ang lambot-lambot niya. Sakto lang yung product na napipick up niya kaya mas mukhang soft and natural yung bronzer nyo, as in hindi siya mukhang patchy, maganda talaga. Love ko na ngayon tong brush na to guys and feeling ko magiging bagong favorite bronzer brush ko na siya and I promise guys, kahit eto lang ang ibenta ni Ate Ann for 500 pesos, hindi ako magdadalawang isip na bilhin siya kasi sobrang ganda ng performance niya and ng quality. Maganda siyang investment, I promise. To contour my cheeks, yung product na gagamitin ko is itong Sleek, a face contour kit in the shade medium and yung brush na gagamitin ko is itong contour brush. Nakapag-contour na ako ng cheeks and nose using this angled brush and okay din siyang gamitin na pang-contour guys. Yun nga lang, medyo naninibago ako kasi yung size niya medyo malaki compared sa ginagamit ko. So, eto yung ginagamit ko na pang-contour guys and as you can see, medyo malaki yung size difference nila but in terms of performance naman guys, okay na okay, pareho lang kasi pareho sila ng shape. So, kapag ginamit nyo siya or in-apply nyo sa cheek area nyo, talagang yung shape niya, since slanted siya, talagang naghahag sa ano ba tawag dito?
Nawala sa isip yung sabihin ko. Naghahag yung shape ng brush sa hollows ng cheeks, kaya mabilis siyang gamitin na pang blend. So, for me, overall, okay siya. Ngayon naman guys, para mas magmukhang sharp and precise yung contour na ginawa ko, ang gagawin ko is, maglalagay lang ako ng loose powder sa gilid ng cheeks ko, magbe-bake ako, and yung gagamitin kong powder is yung same loose powder na ginamit natin kanina. Eye makeup na tayo guys, and para i-prime yung lid ko, ang gagamitin ko is yung Maybelline Fit Me Concealer in the shade Sand. Tapos, para i-apply siya, ang gagamitin ko is yung concealer brush na ginamit natin kanina. Then after nun, maglalagay lang ako ng loose powder sa ibabaw para mamaya, kapag naglagay tayo ng eyeshadows, mas mabilis mag-blend and mag-pop yung mga colors na gagamitin natin. So for the eye makeup guys, very basic na smoky eye lang yung gagawin ko since susubukan lang naman natin yung mga brushes, and yung brush na gagamitin ko ngayon or yung first brush na gagamitin ko for my eye is itong big blending brush, and actually medyo kinakabahan ako dito kasi medyo malaki siya for my liking when it comes to blending brushes, but still hopefully maganda pa rin siyang gamitin, so subukan na natin siya. And yung eyeshadow nga pala na gagamitin ko is yung EV Uncover 2 palette. So, yung first color na gagamitin ko is yung orange shade, which is going to be my transition color, and ilalagay ko lang yung product sa tip ng brush. So, I suggest guys na dahil malaki tong brush na to, huwag nyo siyang gagamitin ng parang nakahiga, parang ginaganyan. Huwag nyo siyang gagamitin na pa ganun. Yung point yung gamitin nyo na pang pick up ng product. That way, nakafocus lang yung product sa may dulo ng brush and hindi siya parang sabog or kalat kapag ka-in-apply nyo. So, i-apply ko na siya ngayon sa lid ko. Ang dami kong chika. So, eto guys yung itsura ng eyeshadow after using this brush, and surprisingly guys, okay siyang gamitin kasi at first, akala ko hindi ko siya magugustuhan dahil like I've said, masyado siyang malaki for my liking dahil kung i-compare nyo kung i-compare nyo tong brush na to sa may ginagamit ko, which is yung Zoviva na 228 Lux Crease Brush, as you can see guys, ang laki ng size difference, so medyo nakakagulat siya dahil sobrang laki nito, but in fairness, ang bilis niyang ipang-blend. So kung bet nyo yung madali ang makeup lang, yung mabilis ang eyeshadow, ang perfect gamitin na itong brush na to. Gusto ko na i-clarify guys, since feeling ko hindi maganda yung pagka-explain ko kanina. So basically kapag ginamit nyo itong brush na to, since pointed yung dulo niya guys, make sure na kapag kumuha kayo ng eyeshadow, yung tip yung gagamitin nyo na pangkuha. That way, kapag in-apply nyo siya sa crease nyo guys, talagang nakafocus yung product sa crease and hindi siya yung parang sabog. Kasi kapag kumuha kayo ng product na pahiga yung brush, masyadong sabog yung eyeshadow. So, just to make sure na talagang focus nung product is sa crease nyo, sa tip nyo siya ilagay, tapos pabayaan nyo na yung edges ng brush yung mag-blend ng eyeshadow na nilagay nyo para mas mukhang diffused and soft yung transition or yung pagka-blend ng eyeshadow nyo. Para naman gawing smoky yung outer corner ng eye makeup natin, gagamitin natin tong small eyeshadow blender, and yung color na gagamitin ko is yung darkest color dito sa eyeshadow palette. So, let's see kung okay siya. Eto na guys, nalagay ko na yung dark color sa outer corner ng eye ko using this brush, and as you can see, maganda naman yung kinalabasan niya. So for me, okay itong brush na to. Para mas mag-pop yung next color na gagamitin ko, maglalagay lang ako ng konting concealer sa lid ko. So gamit tong eyeshadow shader brush, ang gagawin ko is isa-set ko lang yung concealer na nilagay natin sa lid, and yung color na gagamitin ko is yung light gold shade sa Uncover 2 palette. To save time, off camera ko na lang gagawin yung eye makeup ko, then after no, tatapusin na natin yung makeup. Hi guys, I'm back. So bago natin tapusin yung makeup, I just want to clarify something. So yun palang ginamit ko kanina na pang-apply ng concealer is actually the eyeshadow shader brush. Tapos yung pinanglagay ko ng lid color is actually the concealer brush. So I'm very sorry guys, but of course, pagdating naman sa mga brushes,
wala namang rules. So, gamitin niyo yung brush sa kung saan niyo gusto. Okay lang yon. So ngayon guys, to smoke out my lower lash line, yung gagamitin ko is yung transition color and yung dark color na ginamit natin. Paghahaluin ko lang sila, tapos yung brush na gagamitin ko is yung small blending brush. For my blush today, ang gagamitin ko is yung favorite kong blush, which is yung NARS Orgasm Blush, and para i-apply siya sa cheeks ko, yung gagamitin ko is yung blush brush. So, nakapaglagay na ako ng blush guys, and as you can see, okay naman yung kinalabasan niya. Ang concern ko lang dito sa brush na to guys is that masyadong dense yung brush, kaya make sure na kapag ginamit nyo to sa pagkuha ng blush, very light-handed lang kayo kasi talagang kapag ka mga dense na brush, marami yung nakukuha yung product. So, light-handed lang dapat kapag kumuha kayo ng blush para kapag in-apply nyo sa cheeks nyo, mas soft and mas natural yung itsura niya and hindi sobrang intense. But overall for me guys, okay pa din tong brush na to kasi as you can see, nagawa niya naman ng tama yung trabaho niya and pwede nyo din siyang gamitin na pang-apply ng foundation nyo. To highlight the highest points of my face, yung gagamitin ko is yung Sleek Solstice Highlighter and yung brush na gagamitin ko para i-apply siya is yung highlighting brush. For my lips, ang gagamitin ko is yung ColourPop Ultra Satin in the shade Screenshot. Nakalimutan ko guys sabihin yung thoughts ko about the highlighter brush, pero sobrang na-enjoy ko siya kasi ang soft ng bristles, tapos kapag pinang-apply nyo siya, very natural looking yung kinakalabasan ng highlighter. Kaya for me, okay na okay tong fan brush na to. Eto guys yung look na nagawa ko using Ate Anne's brush set, and as you can see, even though 10 lang yung brushes na ginamit natin, tapos sobrang affordable pa, maganda pa din yung kinalabasan ng look. Pagdating sa style ng brushes guys, sobrang perfect in my opinion. Ang ganda ng itsura niya, sobrang social. Hindi nyo akakalain na 500 pesos lang, parang BH Cosmetics yung levels ng itsura niya. And sa totoo lang guys, medyo nakakahinayang siyang dumihan kasi ang perfect niya talaga, parang ang ganda lang ipang display. But of course, hindi pwede yun. Kailangan talaga gamitin siya. So final verdict, sobrang gusto ko yung mga brushes, kaya if you can get your hands on them, huwag na kayo magdalawang isip pa, umorder na kayo. If you're a beginner or kaya naman basic makeup lang yung gusto nyo ginagawa, tapos naghahanap kayo ng perfect na brush set para sa inyo, I highly suggest this one guys kasi lahat ng essential brushes na kailangan nyo para gumawa ng everyday or even ng glam makeup, nandito na sa set ng brush na to. Anyway guys, that's it for today's video. I hope na nag-enjoy kayo, and of course, if you did, don't forget to give this video a thumbs up. Subscribe to my channel if you haven't already so that you get notified kapag may bago akong uploads. Thank you guys so much for watching, and I will see you all on my next one. Bye guys!